Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Biyernes. Tayo po ay pupunta sa isang market dito na kung tawagin nila ay yehuda market. Tayo po ay bibili ng medyo masarap-sarap na ulam. At syempre tayo din ay bibili ng tinapay dahil tinapay di ko ngayon. Tignan nyo naman ang view ngayong umaga. Ang location natin, ito tayo sa Windmill. Ayun naman yung road doon, yung papunta yun ng Mount Olives, at ito yung Old City. Nakikita niyo mo. So yun, samahan niyo ko. Tara, punta tayo ng yehuda market. Intro, pasok! So why is it so hard to let you go? To let you go. So why is it so hard to let you go? To let you go. So why is it so hard to let you go? Let you go. So why is it so hard to let you go? Let you So why is it so hard to let you go? Let you go. Ayun, dito na tayo sa yehuda market. Mag-aayos muna tayo, nagtatanggal tayo ng gloves.
Tapos lalabas na natin yung pera natin para hindi tayo labas ng labas mamaya. Wallet. Kunti lang naman bibili natin ngayon eh. Sili lang. Kamatis. Prutas. May karne pa kasi tayo na pagkatan. Kaya kunti lang. Okay na. Tama ko yung lahat. Natin yung ating dande. Hot. Kulay pink talaga yan. Madaling makita. Wala magkaka-interest. So let's go. Pasok na tayo. May namamalimos din dito. Kala niyo Pilipinas lang may namamalimos. Madami din dito. Unahin natin yung bigas. Bilhin dito ng bigas na mura. Piso ang mura. Sayang din yan. Yun no, ang dami ng tao no. Parang wala nang patito. Kasi pagkakalam ko starting December 21 pwede meron ng vaccine. Person rights tayo 890. Bilhin na rin tayo ng kape kasi medyo mahal ang kape doon sa amin. Walang black coffee lang. Diet tayo, kailangan natin mag-diet para sila sa mga ba. Hey guys. Sana na kayang strawberry ngayon, mukhang mahal pa. Mahal pa, 20 pa ang kalahati. When I'm up through the night, I can't turn down the noise. Tear all the worries out of my mind about who I'm supposed to be. I start to believe I can't get it right. Remember the days I let slip away. They were simpler times. Mama told me before you leave, if there's only one thing you remember from me, child, when you're out on your own, a million miles from home, feeling the weight of the world on your shoulders. Child, don't forget who you are, don't lose your head or your heart. I'll bet my life on your stars. You'll be dancing, dancing on the moon. I'll bet my life you'll be dancing on
promise was wrong, and I'm still on my way closer each day to where I belong. I'm still rolling the dice, praying sometimes it don't last that long. I'm losing my faith, I'm walking away from what you knew all along. Mama told me before. Natin sili na konti. Tignan natin sa bag. Wala natin ito mabigat-bigat. Kape. Tapos It was at this moment that he knew. He fucked up. hindi ko yata nakuha yung notions ko. dancing on the moon. Hindi kalimutan kong kunin yung orange na box. Ngayon tignan natin kung ibibigay niya sa atin yun. Dancing on the moon. Dika. Sudah. Ayan no. Pinabot sa atin. Binigay. Ibuti na lang. Kasalanan ko din naman yun kasi nakalimutan kong kunin. Lagay lang natin tong orange sa loob para maayos natin yung bag. Tapos uwi na tayo. Dito, nadaan pa tayo ng tinapay. Tapos uwi na tayo. Siyempre tinapay muna. Papay day, papay day, papay day. Let's go. Anong oras na? Time check tayo. Time check tayo. Alas 8 na. So, bilis ang takbo. Ang gagawin natin mamaya, makakauwi tayo ng mga 8:30 siguro. Oras pa tayong magkape, magtinapay, at mag-enjoy sa umaga. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a billion races, we got this melody, and you can trust me, baby, we got everything. Call me whenever you feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from 1,000 fires, I'm gonna kiss you wherever you are. And I'm gonna miss you, I will never lie. Call me whenever you need someone, babe. We're running in the jungle of love. Feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from 1,000 fires, I'm gonna kiss you wherever you are. And I'm gonna miss you, I will never lie. Call me whenever you need someone, babe. We're running in the jungle of love. Dan Panorama Hotel. Diyan ako katira. What? Joke lang. Pangarap. What? Yung pagpasok na tayo sa bahay namin, no? Pasok na tayo. May sarado, wala yatang guard. Bali bukas na lang tayo. Diyan.
Bukas na lang tayo, wait on, sarado. Magawala yung card. Wala tayong susi. Kasi tayo papasok eh. Kira joke lang po yun. Mahal dun. Ito. Ang tanong naman ako, pati. Bukas. Ito naman, check kung bukas. Bukas! Wala? Nahiya ako ng bus driver. What the hell? Tapo! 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 Alright, pagod na ako. Bukas ulit. Tapo! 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 Ayun, nandito na tayo sa Bell Park. Alam niyo ba kung bakit ito tinawag sa na Bell Park? Walaan nyo, napakahirap ulaan kung bakit. Ito pala si kumpare kong Crocodile. Ayun. Kung bakit ito tinawag na Bell Park ay dahil sa may bell. Kaya Bell Park, may bell. Diba? So ayun, dito na natin tatapusin ang ating vlog. Maraming salamat sa inyong pagsama. And please don't forget to like and subscribe para sa mga more videos na kagaya nito. Okay? So see you in the next video. Ciao!